Sinong gumawa nito? Kaming tatlo, sir. Paano nyo pinatay? Sir, sa pamamagitan ng pagsaksak, sir. Mabuti at mabinri kayo kaagad. Sige, kayong tatlo, sumama kayo sa akin sa persinto. Mabuti pa nga, sir. O di ba pre? Nindot ka sa Manila pre. Libre pa ta pagkaon. Libre pa ta tuluganan. Napay gwardya, pre. Napay gordyado pag ito. Laaya ni mo riskarte, pre. Oy, lasar ako narbaho, pre ba? Grabe, pait yung ganyan kinabuhay, pre. Bayan ni pre, mangita tag trabaho, pre. Kaya parang matay, wa matay korta na ni pre, pre. Pre, mga to na lang taniyog Manila pre. Dito ta mangitag trabaho ba kay diri sa bukid. Minus kay trabaho diri ah. Dito sa Manila, pabor kayo kay dagko kag sweldo ba. Ang problema ni, pre, hindi tayo magtagalog doon. Ano tayo doon, makasabaan lang tayo. Usaon man to pag-adto dito nga dili man tayo marunong magtagalog. Mao galing mag-practice tag Tagalog no. Diporta mo adto didto. Tama dito ni mga pre, practice sa Tagalog, pre. Kasi magkahirap-hirap tayo doon eh. Tama pre, baka mapawisan lang tayo doon ng maraming singot. Diporta mo adto didto pre. Ang ako ang memorize nga Tagalog kuan. Kaming tatlo sir. Kana ako ha, kana ako ha. Nagkalingan Tagalog yung pre. Ako, pre, pre. Ako. Asa man ako, Ako sa. Kuha na ko pre. Sa pamamagitan ng pagsaksak, sir. Ako pa. Grabe pre. Grabe. Ano? Ay, kuha na ako, pre. Ako na, ununaan ako nga Tagalog, pre. Dalon ako sa Manila, pre. Mas mabuti pa nga, sir. Kalingan ako pre, oy. Magtatay na tayo kay Mator ng Manila, karon, pre. Namanay kayo ta. Tara, mag-inis sa tutakan na. Baka mailan tayo doon. 2,000 years later. Utang na sila sa Manila. Grabe po kahoy ni Manila, pre, no? Mura, gyapon ni bukid ni Manila. Bayo pa kayo Pre, magkaroon dyan. okay kayo akong purma, pre. Okay, hindi ba po kay ka? Mura kasi Unya. Bulan na tayo, gun. Unya, mga tutag sintro. Sa kuan dyan sa downtown. Magkarito niya. Mga tutag dito. Ay, downtown sa Manila, pre. Nay pulis pre, nay nagigda pre. Unsa mo na pre? Tara, pre. Ato pre. Ha? Ato na to. Taysa. Andama na inyong Tagalog daan. Automatically. Ha? Sige, pre. Automatically, hawag na kayo Andama kay Tagalog. basi mangutan na ng pulis sa tuwa. Kailangan kabulutan Ay, ko bang very Tagalog. easy, very easy na siya. Pre, tara. Ginagawa mo. Kawawa naman tong batang to. Ano kaya nangyari tong batang to? Sino kayang gumawa nito? Sir, naunsa din na sir. Ayaw mo, Bisaya ba? Na tayo masyado sa Manila na tayo. Ano? Ayon sa investigasyon, kayo sigurong gumawa nito dahil kayo lang ang tao dito. Usa imong giingon sir? Pag Tagalog lagi ba? Ayun. Ay, tama na tayo sa Manila. Sinong gumawa nito? Ayaw, ako yung una. Andama yung Tagalog. Kaming tatlo sir. Ano? Aha! Kayo pala ang gumawa nito. Paano nyo pinatay? Excited na kayo boy. Kana, tarungan din yung Tagalog ha. Excited na kayo, pre. Ako sa pre. Sige, ikaw, tarungan. Sir, sa pamamagitan ng pagsaksak, sir. Mabuti at mabinri kayo kaagad. Sige, kayong tatlo, sumama kayo sa akin sa persinto. Dawa na ba? Pre, Patuon na ta dito sa ilang balay. Sabi sunod mo siya. Ako. Excited na kumutuwag ba? Kanina dyan ko, nangurog na dyan ko, ano ba? Lamin na kay istorya Tagalog ba? Tara, mauna kayo. Sumama kayo sa akin. Tara! Mabuti pa nga, sir. Mabuti na kayo. A few moments later. Sige, dyan kayo. Mabubulok kayo dyan. Salamat, sir. Salamat, sir. Salamat, sir. O di ba pre? Nindot ka sa Manila pre. Libre pa ta pagkaon. Libre pa ta tuluganan. Napay gwardya, pre. Napay gordyado pag ito. Ang sarap ito, pagawasan ni pre. Kana lang.